Init. Ah, chair, oh. Atas gabukal, chair. Init yan ha. Diba? Hanapin yan. At ito. Yeah. Ito natin ito. Yeah. Pero panot, yung ikuan sa likod mo na. Ito na rin kay Pasig. Init, init, init. Oh, shit. Yummy. Mura ka gilong ang dire. Yummy. Yummy kayo. O, diba? Boxer taron dire. Ligo. Yummy. Daga mo ba yung tao dito pa? Gani. Dito mo sakto-sakto ra, no? Maado ka dito, hinay ka. Gani. Ayaw, diretso, ano init kayo. Dire mo pa relax ba? Tulog ka dire. Ito nga yan. Hinaugmaan, na-news na lang ka kay nana day ka dire tapita. Lutang-lutang. Dito ra ka katulog, oh. Gabukal yun siya. Ha? Grabe. Gabukal Kaya siya. malingaw dito, kaya daga magkain tao. Yan, hindi ka ka-relax. Ang saba. May padere.